Yo, yo, yo! So nandito po tayo ngayon sa Adriano's Calasiao at magla-lunch po tayo dito sa kanilang buffet. Ayan, kasama ko po ang aking mga katrabaho dahil meron pong nag-birthday sa kanila. At ayan guys, mapapasabak na naman po tayo sa matinding kainan. Ayan, pero tayo ngayon no rice po. Ayan, kung makikita nyo. At matagal na po yung last na pagpasyal ko po dito. I think 2019 po yun. Ngayon nandito na po ulit tayo. Ine-enjoy po natin yung kanilang pagkain. Pinanindigan ko talaga guys na wala pong rice. At dapat mabusog tayo kahit walang rice. Ayan guys, pinapractice na po natin ang kumain ng walang rice. So, ayan guys. So, ini-enjoy ko po lahat actually ng kanilang putahe. Kumuha po ako ng at least tag-konti para matikman natin lahat. At hindi naman tayo malugi, di ba? Ayan. So, ang na-enjoy ko po dyan yung kanilang embutido. At yun talaga yung kumuha na lang ako ulit. So, parang nakakalimutan muna natin yung diet natin, no? Bawiin na lang natin sa workout pag sinipag. Ayan guys. Sige lang, susubo lang tayo ng subo para naman ma-enjoy po natin ang ating lunch. Kasi babalik po tayo, saglit lang po kami kasi lunchtime lang po talaga yung aming free time. Ayan, and buti na lang malapit lang po ang Calasiao at nakabalik din kami kaagad. And that's for today's video. Thanks for watching. Bye-bye!